sa ating STEM. Mismong sa Education Secretary Leonor Briones na ang nag-utos para sa investigasyon ng umano'y pamemeke ng mga transcript of records o TOR ng ilang guro sa Bulacan. Sa isang virtual press briefing ng DepEd Central Luzon, lumutang ang issue ng fake TORs na ginagamit daw para ma-promote sa posisyon ang ilang guro. Agad namang pinatutunto ng kalihim ang mga pangalan ng inaakusahang mga guro at kung saang paaralan sila nagtuturo. Panahon pa ng previous regional director, I brought this to the attention and of our regional director na tingnan niya ito. Kung bigyan tayo ng, kung may mga pangalan tayo ng mga schools, mga institutions involved, then we'll have the basis for filing cases. Aminado naman si Secretary Briones na matagal nang nakarating sa kanilang tanggapan ng sumbong ng maanumalyang gawain ng ilang guro sa Bulacan. Conscious kami dyan. And we would like to discourage that ako as an academic, I will not respect anyone who, sabi natin sa DepEd, honesty is the best policy. If you one who acquires a position or a promotion by dishonest means, it should not be allowed. But we have to have proof. Kumakalap pa raw ng ebidensya ang kagawaran. Tanging sumbong sa pamamagitan ng text message pa lamang umano ang kanilang hawak. Samantala, wala pa rin katiyakan kung kailan magbabalik sa physical schooling ang mga estudyante at guro. Nakikipag-ugnayan pa rin ang DepEd sa National IATF para sa health at safety protocols na dapat sundin para sa pagbabalik ng face-to-face classes. Sa darating na ikalawang quarter ng taon ay inaasahang magsisimula na ang pagbabakuna kontra COVID sa mga guro. So most likely, early part of the second quarter, that would be sometime April, no? Mag-umpisa na ang pag-vaccinate ng ating mga teachers. Dito sa gitnang Luzon, higit 2.7 million ang mga estudyanteng naka-enroll para sa school year 2020-2021. Rainiel Pawid, CLTV News.